Hello guys! Welcome to my YouTube channel. So kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube, please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated sa mga post ko. So ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano nga ba kayo makaka-earn ng Shopee coins dito sa Shopee. So kung handa nyo nang malaman, just keep on watching. So, ayan guys, punta lang po tayo sa ating Shopee app. Ayan, wait lang natin siya na mag-load. Then, i-scroll down natin siya guys. Then, once na in-scroll down natin siya guys, meron tayong makikita dito na rectangle box na white. Ayan. So, click lang natin guys. And, of course, i-type na natin yung gusto nating i-order. So, for example guys, ang i-order ko is sandals. So, ayan guys, i-type lang natin yung sandals. Ayan. So, click natin tong sa baba na sandals para at least madala tayo dun sa mga sandals na hinahanap natin. Ayan. Click lang natin siya. And, ayan. Scroll down lang natin siya, guys. Then, hanap kayo, guys, ng sa tingin nyo maganda yung quality. So, para sa akin, guys, I think maganda to. So, before tayo mag-place ng order, guys, make sure muna natin na tingnan natin yung reviews. Malaking tulong kasi guys yung reviews kasi yung mga customers na nakapag order na or na-complete na yung order nila is makikita nila at mag-review sila dito sa mismong shop na pagbibilhan natin kung ano nga ba yung feedback nila, kung talaga bang maganda yung item. So, it's very important guys na before placing our order, so tingnan natin yung reviews para at least hindi po masayang ang ating bayad. Okay? So, ayan, for example, ito na yung gusto kong bilhin kasi maganda na yung review. So, click nyo lang yung color na gusto nyo and of course, yung size ng paa ninyo. Ayan, so na-click na natin. And, ayan, buy now. Pindutin nyo lang guys yung buy now. Then, ayan siya guys, i-check out natin siya para makita natin kung magkano nga ba yung babayaran natin kasama na yung shipping fee. So, ayan guys, before placing your order, may makikita kayo dyan guys na Shopee voucher. So, ayan guys, napakahalaga ng Shopee voucher because guys, malilas yung shipping fee ninyo and meron din kayo guys ng cashback or you will earn coins. Ayan. So, ayan guys, iselect natin yung ating Shopee voucher. So, ayun siya guys, as you can see here, meron siyang nakalagay na, ayan, wait lang, i-scroll down lang natin siya. So, ayan. May nakalagay siya guys na 15% coins cashback, minimum spend of 0. So, ayan guys, i-check nyo lang siya. Alam nyo ba guys yung kahalagahan ng Shopee coins? Ayan, ipapakita ko muna sa inyo. Ayan, as you can see here guys, ito guys sa mga bago at di pa nakakaalam ha. Pero kung alam nyo na guys, of course much better po. So, ayan, ipapakita ko muna sa inyo guys. Natin to guys na load bills and e-services. And dadalhin tayo dito guys. As you can see here, may iba't ibang network siya. So, nandyan yung Talk and Text, Smart, and Globe. So, pwede kayo guys mag-load. So, ano nga ba yung sabi ko dito guys? Sobrang laking tulong ng Shopee coins because magagamit nyo siya sa pagbili ng loads and pay bills guys. So, ayan guys, makikita ninyo yung process dyan kung paano mag-load. But then, hindi pa naman talaga totally ako magpo-purchase. Papakita ko lang sa inyo. So, ayan siya guys, ba diba? So, as you can see here guys na yung 15 pesos is 14 pesos. And correct me if I'm wrong guys ha. Kasi yung Shopee coins natin, 1 Shopee coin is equal to 1 peso dito sa load. For example, meron kang 38 coins, so makakapag-load ka na of course ng 30 pesos kasi sakto na or pwede na yung coins mo. So, ako kasi guys, hindi ko pa siya pino-purchase kasi gusto ko muna siyang ipunan. So, ayun siya guys, ganun siya. And of course guys, by the use of Shopee coins, you can shop for free and through your Shopee Pay. So, ayan guys, kung di nyo pa alam kung paano activate yung Shopee Pay ninyo, so may mga tutorials ako before this video ends. So, ayan guys, balik na nga tayo dito. As you can see dito sa voucher, is meron tayong 44.85 coins to be earned. And baka guys magtaka kayo na
na-place ko na yung order ko, bakit wala pa rin yung coins ko dito? Nakalagay naman sa Shopee voucher ko na ganito yung coins na ma-earn ko. Kasi guys, ma-earn nyo po yung coins ninyo once your order is completed na or yung order ninyo is dumating na sa inyo. Kasi kung makikita ninyo guys, for example, diba, once na yung order ninyo is delivered na, may makikita kayo dyan sa Shopee ninyo na order received. So once guys na pinindot nyo na yung order received, automatic po yung coins nyo is ma-earn nyo na po siya. So, ganun lang po siya guys. And, ayan guys, napakita ko na siya sa inyo. So, ganun lang po yung process. And, once guys na na-earn nyo na po yung coins ninyo, pwede nyo na po siya guys gamitin and pwede nyo din po siyang ipunin. So, ganun lang siya guys. After that, kapag halimbawa okay na, is i-press or click, select nyo lang yung okay. Then, i-place na ninyo yung order ninyo. So, ako guys, hindi ko napipindutan yung place order ha. Kasi pinakita ko lang sa inyo yung process since example lang natin siya para makita ninyo. So, ayun siya guys, before I end this video, meron din po tayong tutorial kung paano nga ba ninyo guys ma-activate ang inyong Shopee Pay. Meron din po guys kung paano nga ba tayo makakakuha ng up to 100 pesos free shipping voucher. As well as guys, meron din po tayong tutorial kung paano nga ba ninyo guys matatrack ang inyong orders. Para at least guys malaman ninyo kung ano na nga ba yung status ng inyong orders. Meron din tayo guys tutorial kung paano nga ba natin madidelete ang mga items natin na nasa cart natin. Meron din po guys tayo ng tutorial kung paano nga ba ninyo magagamit ang inyong Shopee voucher or kung paano nga ba ninyo makukuha ang Shopee voucher na magkakaroon kayo ng 55 pesos discount para sa inyong shipping fee. And of course guys, we also have a tutorial kung paano nga ba tayo makakapag-order ng multiple items sa Shopee na isahang shipping fee lang guys and isahang shipping lang siya. So ayun siya guys, hindi na kayo order because darating sa inyo yung items ninyo na isahang lalagyan na lang. So and guys, i-check nyo na lang po guys sa aking playlist, makikita ninyo dito. So ayan siya guys, i-click nyo lang yung playlist and makikita nyo na dyan guys sa baba yung tutorial. So ayan guys, sana po ay meron po kayong natutunan and please don't forget to subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga post ko and your comments would be appreciated. See you in my next tutorial!